Bay. Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Mga kababayan, ang HIV ay atin ding pag-aralan. Pakipag-ugnayan sa healthcare worker para sa tamang impormasyon, magpatingin at kunin ang libreng screening para mabantayan ang kalusugan at masunod ang tamang gamutan. Ang DOH ay nagbibigay ng libreng ARV o antiretroviral medicine sa buong Pilipinas. Wala nang dapat mamatay dahil sa HIV. Kaya nating kamtan ito. Isa po itong paalala mula sa DOH dahil bawat buhay mahalaga. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetanus at diphtheria. Kaya magpabakuna. Ang mga lolo at lola malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol HD Facebook page. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami ulit upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong Salud Bicolnon na hatid mismo ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio. Kami ay inyong mga kasama tuwing Thursday sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako si Denise mula sa DOH Bicol CMU. At ako naman po si Carla mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. Kasama din po natin sa technical side si Mr. Jomar Ceciliano at si Mr. Regner Almohela Jr. Tuwing chikahang pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, ibabahagi rin po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Kaya makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH
sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, so good morning, Ate Carla. Good morning din sa'yo din. Ayan, so dahil nga ang topic po natin ay very relevant kasi malapit na po ang April, so malapit na rin 'di ba ang ating celebration or ang ating paggunita ng Holy Week or yung Semana Santa. Yes, correct. Ayan. So, pero bago po tayo dumako sa ating magiging topic, ay pakinggan po natin ang mga balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol patuloy ang pag-abot ng tulong pangkalusugan sa mga bakwit dulot ng aktibidad ng Mayon. DOH Bicol, mga health leaders, pinalakas ang kampanya sa wastong pangangalaga ng bato. Publiko, pinag-iingat mula sa banta ng sakit dulot ng tag-init. BRGH-GMC nagsagawa ng Buntis Day upang palawakin ang kaalaman, mga serbisyong pangkalusugan para sa mga buntis at mga sanggol. Para sa mga detalye ng balita. Patuloy ang pag-abot ng suporta at tulong pangkalusugan ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa mga pamilyang lumikas at apektadong residente dulot ng patuloy na pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Sa pangunguna ng Public Health Preparedness at Response Unit, nagpadala ng mga karagdagang health commodities ang Kagawaran nitong March 12, 2026 sa mga bakwit mula sa Tabaco City, Malilipot, Kamalig, Ligao City at Ginobatan. Kasama sa mga naibahaging health logistics ay face masks, mga gamot at oximeters. Tinatayang higit sa 5,000 mga residente ang nakinabang sa mga nasabing health logistics. Nananatiling nakataas sa Alert Level 3 ang Bulkang Mayon, kaya paalala ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa publiko na laging maging alerto, makinig sa mga babala at patuloy na sumunod sa mga tagubilin ng lokal na pamahalaan at mga ahensya upang makaiwas sa anumang banta sa kaligtasan at kalusugan. Para naman sa balitang kidney, mahigit 100 health leaders at advocates mula sa Virac, Catanduanes, kasama ang Kagawaran ng Kalusugan Bicol, ang nagtipon upang palakasin ang kampanya sa wastong pangangalaga ng bato. Gayon din ang pagpapababa ng tumataas na banta ng renal diseases. Alinsunod ito sa ika-20 pag-obserba ng World Kidney Day na layong pataasin ang kamalayan ng publiko tungkol sa kahalagahan ng malusog na bato, pag-iwas sa mga sakit at maagang pagtuklas at kontrol sa mga sakit sa bato tulad ng chronic kidney disease o CKD. Ayon sa DOH Bicol Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster Head na si Dr. Raymond Martin Corpus, umabot na sa 9,208 na pasyenteng may CKD ang naitala sa Bicol Region mula taong 2021 hanggang March 11, 2026. Ang CKD ay isang malubhang uri ng karamdaman sa bato kung saan nasisira ang natural nitong kakayahan na salain ng maayos ang mga dumi o sobrang likido sa dugo. Tinatawag na silent disease ang CKD dahil kadalasang lumalabas lamang ang mga sintomas kapag nasa advanced stages na. Kapag hindi naagapan, dahan-dahan itong sinisira ang bato na maaaring magdulot sa kidney failure. Bilang tugon, patuloy ang pagsulong ng Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa maagang pagpapasuri, lalo na sa mga populasyong may mataas na panganib dulot ng diabetes, hypertension at labis na katabaan o obesity. Bukod dito, payo ni Dr. Corpus na sundin ang 8 golden rules para sa malusog na bato. Regular na pag-ehersisyo at pagpapanatili ng aktibong katawan, kontrolin ang blood sugar, bantayan ang presyon ng dugo, kumain ng tama at panatilihin ang tamang timbang, uminom ng sapat na tubig, huwag manigarilyo, iwasan ang madalas na paggamit ng mga over-the-counter na gamot tulad ng pain relievers at regular na pagpapasuri ng bato.
Hinihikayat ng DOH Bicol ang publiko na kumonsulta at makipag-ugnayan sa pinakamalapit na primary care provider ng kanilang lugar upang makapag-avail ng CKD testing at kidney screening services. Para naman sa mga health reminders ngayong tag-init, nagbabala ang Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa mga maaaring makuhang sakit ngayong paparating na tag-init. Ang mataas na heat index na minsay umaabot ng 41 hanggang 51 degrees Celsius o higit pa ay mapanganib at maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng karamdaman tulad ng sore eyes, sunburn, sipon at ubo, suka at diarrhea at sakit sa balat. Bukod dito, pinag-iingat din ng publiko mula sa sakmal ng aso at rabies na maaaring makuha dahil sa pagtaas ng outdoor activities dala ng mainit na panahon. Upang makaiwas sa mga sakit na ito, pinapayuhan ng DOH Bicol CHD ang lahat na uminom ng maraming tubig, siguruhin ang tamang paghanda ng pagkain, maglagay ng sunscreen, magsuot ng proteksyon sa mata, at maghugas ng kamay gamit ang malinis na sabon at tubig. Hinihikayat din ng Kagawaran ang pagsulong ng responsible pet ownership sa pamamagitan ng regular na pagpapabakuna ng mga alagang hayop. Para sa iba pang balita, matagumpay na idinaos ng Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center or BRGH-GMC ang Buntis Day nitong March 16, 2026. Layunin ng nasabing aktibidad na itaguyod ang kalusugan ng bawat nanay at ang ligtas na pagbubuntis. Kinikilala din ang aktibidad na ito bilang bahagi ng pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan upang bigyang diin ang kanilang karapatan sa dekalidad na pangangalagang medikal at ang mahalagang gampanin ng bawat babae sa pagtataguyod ng isang malusog na lipunan. Sa pangunguna ng Department of Obstetrics and Gynecology, isang talakayan ang isinagawa ng BRGH-GMC tungkol sa tamang nutrisyon, kahalagahan ng regular na prenatal care, paghahanda sa panganganak at pangangalaga sa ina at ng kanyang sanggol. Nagbahagi din ng kaalaman tungkol sa first 1,000 days o ang pagtutok sa kalusugan ng ina at sanggol mula sa pagbubuntis hanggang sa unang 2 taon ng bata. Itinuturing itong golden window of opportunity kung saan ito ang nagiging pundasyon ng kalusugan ng isang sanggol na nagtatakda ng kanyang pisikal at mental na kalusugan. Ang taunang inisyatibang ito ay hindi lamang pagbubuklod ng mga buntis, pamilya at healthcare workers, ngunit higit upang maiwasan o mapababa ang maternal mortality at mga komplikasyon sa pagbubuntis. Yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Sa pagtatapos ng buwan ng Marso at pagdating naman ng April, muli nating sinasalubong ang Holy Week o ang Semana Santa. Ang Semana Santa ay ang pinakabanal na panahon para sa mga Kristiyano. Kaya ginugunitan natin ito sa pamamaraan ng pananampalataya at pagpapanibago ng ating pananampalataya. Kaya sa panahong ito, nais ng Kagawaran ng Kalusugan na bigyan kayo ng mga health reminders para sa pagdating ng Semana Santa. Kaya tutok lang mga kachika dahil maya-maya lamang ay makakasama natin ang DOH Bicol CHD Regional Program Manager o ang Health Education and Promotion Officer ng Health Promotion Unit na si Mr. Joseph Steven Fenol upang bigyan tayo ng mga ilang health reminders ngayong paparating na Semana Santa. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hep B at iba pa. Kaya magpabakuna.
Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. At nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Ito ay isang sagradong panahon upang alalahanin ang paghihirap ng ating mahal na Diyos mula sa kanyang pagpasok sa Jerusalem, pagpako sa krus, hanggang sa kanyang libing. Kaya itong panahon na ito ay napakahalaga upang pag-isipan po natin ang kahalagahan ng muling pagkabuhay bilang pagtagumpay laban sa ating mga kasalanan at kamatayan. Kaya naman po sa pagdiriwang natin ng ating Semana Santa or Holy Week, ay kailangan din po nating alalahanin ang mga mahalagang health reminders po mula sa kagawaran. Kaya naman po makakasama po natin ngayong araw para sa mga kadagdagang impormasyon po. Makakasama po natin ngayong araw ang ating Health Education and Promotion Officer 3 and mula sa Health Promotion Unit na si Mr. Joseph Steven Fenol. Sir Steve, good morning po sa Chikahan. Magandang araw, Ma'am Denise, at sa lahat ng ating mga tagapakinig. Yes, ayan. So, si Sir Steve po ang ating makakausap regarding sa ating mga katanungan, kung ano ba dapat ang ating i-watch out ngayong Semana Santa in terms of health. So, Sir Steve, simulan na po natin ang ating discussion. With our first question, ano po ba ang nais iparating natin dito sa DOH sa publiko para sa pagsalubong ng Semana Santa? Ayan, magandang pagkakataon ito, Ma'am Denise, para sa ating mga tagapakinig. Magandang pagkakataon din po para ma-improve po natin or mapangalagaan ang ating kalusugan ngayong panahon po ng Semana Santa. So lately, Ma'am Denise, napansin natin, in-announce ni Pag-asa na tapos na daw yung La Nina period. Yes. At napapansin din natin na medyo tumataas na yung temperatura or yung heat index. So ngayong panahon ng Semana Santa, mahalaga na alamin din natin kung ano yung mga dapat nating gawin para maiwasan yung mga heat-related illnesses po. Ayan, At oo. kapag Semana Santa, Ma'am Denise, di ba, pauwi din sila sa mga probinsya. Yes, oo. So, let's observe din po paano maging healthy ang ating bakasyon, paano maging safe ang ating biyahe papunta sa mga probinsya, at the same time, yung mga mayroong pong pinagdaraanan, sa panahon po ng Semana Santa, alagaan po natin ang ating mental health, as well as doon po sa may mga iniinom na medicines, o wag pong kalimutan yung ating mga maintenance medications. Ayan. So, thank you, Sir Steve. So, yan. Speaking of init ng panahon, ay saktong-sakto sumabay po yung init ng panahon sa... Siyempre, yung weather talaga natin is wala na tayo sa amihan season. So, nasa tag-init, papasok na tayo sa summer. So, Sir Steve, mas kailangan din po nating anuhin or pagtuunan ng pansin yung ating health. And dahil nga sa sobrang init, pwede tayong magkaroon ng heat stroke or yung iba pang heat-related illnesses. Paano po ba natin ito maiwasan? Opo, yung nabanggit ko nga kanina, so tumataas yung heat index po natin. So, kung mapapansin natin, hindi lang siya sa isang probinsya naka-focus yung pagtaas ng heat index, pero across sa Bicol region, mataas yung heat index natin. So, sa mga panahon pong ito, nagpapaalala po ang Department of Health, lalo na po doon sa mga laging lumalabas ng bahay, So, iwasan po natin yung pagkalantad po sa init ng araw sa pagitan ng pinakamatinding sikat ng araw, between 9 to 3 in the afternoon 9 po. 9 a.m. to 3 p.m. Opo, so yan po yung pinakamataas na init po. So, kung tayo man po ay lalabas, so siguraduhin po natin na meron tayong suot na sombrero, protection sa katawan. Yes. Pwede tayong magsuot ng long sleeves po. So, mas advisable po na yung ating long sleeves ay light colored kasi hindi daw po ito nag-absorb ng masyadong heat. init. Yes. At the same time, light colored and loose. So, hindi masyadong dikit sa ating skin para nakakasingaw yung ating balat. And at the same time, magaan sa katawan. So, light, Ayun. loose, and yung last po is
magaan nga po sa katawan. So, Yes. uminom po tayo ng hindi bababa, Ma'am Denise, sa 8 glasses of water po para Yes. mapanatili natin yung hydration sa ating katawan at yung paalala natin sa mga may karamdaman, huwag po natin kalimutan yung ating maintenance medication, especially sa mga may hypertension po. Yan, ayun. And of course, magsuot din tayo ng protective eyewear. Yes. Yung sunglasses, yung syempre yung sa UV rays din po yun, di ba, Sir Apo. Steve? Para ma-protect tayo. Ayun. So, syempre, super kailangan nating ma-prepare yung ating sarili paglalabas kasi hindi lang tayo, lalo na yung mga kasama nating, yung mga anak natin or yung mga families, di ba? Mga mahilig na tayo mag-outing. Syempre, pupunta tayo sa labas para mag-celebrate. Mas mabuti nang protected tayo from the heat and the sun. Ayan. So, Sir Steve, inaasahan din po din natin kasi ang pagdagsa ng mga tao sa simbahan. Yun na nga, yung mga pampublikong lugar kung saan may mga pagtitipon at yung mga handaan. So, in terms of yung mga handaan po natin, yung mga pagkain na iyahain natin. So, syempre hindi may iwasan yung mga fatty foods. Ayan, so yung mga high in fat and high in yung mga ganyan na mga masasama sa katawan. Paano po ba natin may iwasan yon and yung pagkakaroon ng hypertension? Opo. So, sa atin po, sa Department of Health, parang simple lang yung sinasabi natin dyan eh. Sundin po natin yung Pinggang Pinoy. So, sa Yes. Pinggang Pinoy, nandyan po nakalagay kung ano po yung proportion ng Go, Grow, and Glow foods po na kailangan nating makonsume in a day. Yes. So, kapag nasunod po natin yon na Go, Grow, and Glow, masusunod din po natin yung advice na dapat balanse po yung ating kinakain. So, balanse, may tamang dami ng Go, may Yes. tamang dami ng Grow, at may tamang dami ng Glow. So, hindi lang po siya go, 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 ha? So, dapat go, grow, and glow. So, kapag nasunod natin yan, tandaan din natin, dapat mayroong variation yung ating kinakain. So, hindi dapat araw-araw ganitong uri ng pagkain yung kinakain natin. Dapat meron siyang variation. Kasi yung minerals and vitamins, hindi siya present sa isang type ng pagkain lang. So, makukuha natin siya kapag tayo ay kumain ng iba't ibang klase din ng fruits and vegetables po. And most importantly, importante po na in moderation yung ating pag-consume ng mga pagkain. So, saying in moderation, dapat iwasan po natin yung tinatawag na 4 M's. So, ito po yung matatamis, maalat, matataba, at mamantikang pagkain. So, kapag nasunod po natin yan, okay po yung ating food or yung ating diet. Pero may isa pa pong component para maiwasan po yung hypertension. Sige po, ano yun? So, yan po yung tinatawag nating physical activity. Yes. So, di ba meron tayong Holy Week? Apo. So, that's 7 days, Yes. 1 week. So, para po ma-promote yung ating physical activity, dapat daw po in 1 week, meron tayong 150 minutes of physical activity. So, dapat dyan sa week na yan ng Semana Santa, pwede nating hati-hatiin. For example, sa Monday, 30 minutes muna akong mag-walking. Yes. Tapos sa Tuesday, mag-jogging naman ako. Yes. Hanggang makompleto natin yung 150 minutes in a day. In a week. In a week. So, sana po by the end ng ating Semana Santa, hindi lang tayo renewed ang ating spirit. Yes. Dapat rejuvenated din yung ating katawan Yes. by doing physical activity po. Ayan. Magandang pointers po yun, Sir Steve. Kasi, ano tayo is, kumbaga, hindi na tayo sanay kumilos-kilos, di ba? In this day and age, puro digital na ang lahat, online na ang lahat. So, kailangan din natin talagang mag-physical activity, any type of exercise po, Yes. Sir Steve. Opo. Basta maabot natin yung 150 minutes per week. Yes. Ayan. And of course, yung nabanggit ni Sir Steve kanina is yung Pinggang Pinoy. Kasi, di ba, too much of everything is masama din naman. So, dapat balance, dapat proportionate yung ating mga food. So, ayan, go, grow, and glow. Alright. So, ang next naman po, Sir Steve, na ang tanong natin is, ano naman po, sir, ang mga reminders natin? Ayun, nabanggit ni Sir Steve kanina, yung about sa pagbabiyahe. So, ano naman po yung mga reminders natin sa mga road users? Opo. So, ngayong Semana Santa, inaasahan natin na mayroong babiyahe, either sasakay ng public transport Yes. or magdadala ng sarili nilang mga sasakyan. Or kaya naman, yung mga local po nating mga residents dito sa Bicol, baka meron silang bibisitahin
simbahan, Yes. or pasyalan. So, Yes. kapag tayo po ay gagamit ng sasakyan at tayo po ay gagamit ng daan, siguraduhin po natin na na-check natin yung ating sarili, yung self, and as well as yung ating vehicle. So, meron pong pinopromote ang ating pong government Yes. na isang pamamaraan or acronym para po ma-check natin yung ating mga sasakyan at sarili. Ang Yes. acronym po nito ay Blow, Bag, Set. Blow, bag, set. Apo. Alright. Yung blow, ito po yung pag-check sa ating battery, yung ating pong lights, Lights. yung ating oil, Oil. apo, at yung ating pong water level. So, importante po itong mga components na ito sa ating sasakyan for our safe travel. So, para naman po doon sa bag, Bag, yes. letter B po is battery, yung A po is air, and then yung G po is gas. Gas. So, importante din po yan para tayo po ay makapagbiyahe ng maayos. At yung last po, yung set, is yung self. I-check po natin yung ating sarili. Tayo po ba ay fit para mag-drive? Tayo po ba ay may sapat na dami ng tulog para meron po tayong concentration habang tayo po ay nasa biyahe? Second po is yung engine. I-check po natin nasa condition ba yung ating makina ng sasakyan. Kasi baka tumirik po siya habang nasa gitna tayo ng pagbabiyahe. Pinaka-important yun, di ba? Opo. And lastly, yung component ng sasakyan na in contact with the road, yung ating tire. So, Yes. siguraduhin po natin na nasa condition din ito, hindi pa siya pudpud, tama yung pressure ng ating hangin Yes. doon sa ating tire at hindi pa expire ang ating gulong para safe po ang ating pagbiyahe. And Yes. lastly po, i-observe po natin yung mga traffic signs sa daan po. Yes, of course. Siyempre, ano pa rin tayo, no? Kumbaga, i-respect natin yung mga traffic rules. Yes. And of course, maganda po yun, blow bag set, mas madaling matatandaan. Yung air ba, Sir Steve, is sa kotse din yun? Yung, Opo. yung sa air ng tires, tama ba? Opo, air Ayun, pressure yung po. air pressure ng tires. Ayun, so blow bag set. Ano nga po ulit yung Sir Steve? Opo, Yung blow, bag set. blow bag set, Yung B pala B. is brake, lights, Brake lights. oil, water, oil, water, tapos bag, battery, Battery, air, gas, gas. tapos yung set is self, engine, and tire. self-engine Kung tire. tinis, may idadagdag pala Sige, ako go sa self. po. So, minsan napapahaba yung biyahe natin, no? Minsan from Manila to Bicol, umaabot ng 10 to 14 10 to 14 hours. hours. So, habang bumibiyahe po tayo or before po tayo magbiyahe, siguraduhin po na aside sa baon natin ng mga pasalubong, magbaon din po tayo ng pasensya sa daan. So, Yes. kapag naka-experience tayo ng mga hindi magandang experiences sa daan, so, panatilihin po natin yung calmness, Yes. ang pagiging kalmado po habang tayo po ay nasa road. Yung composure natin sa Yes, daan. importante po. Yes. And of course, hindi dapat tayo, nakainom. 'Di ba? Ano yan? Understood na dapat yan. And of course, yung mga distractions like cellphone, yan, lahat. Dapat, kasi ang kotse is extension ng ating katawan pagdating sa daan eh. So, dapat talagang on full alert tayo and sane tayo kapag, 'di ba? As in, talaga tayo, ang condition natin is dapat talagang we are, 100%. anong tawag doon? Parang 100% 100%. talagang Opo. focus tayo sa daan. Ayan. So, maganda po yung Sir Steve. Thank you po. Ayan. So, next naman po is, pumunta naman po tayo dito sa ating, yung mga outings. So, ayan. 'Di ba napakauso sa Pinoy is yung lalabas tayo, basta may celebration, may anything. Pupunta tayo sa mga outings, lalo na ang init-init. Mahilig tayong pumunta sa mga swimming na mga beach resort, yung ganyan. So, ano naman po yung mga paalala natin para maiwasan yung mga sakuna katulad ng drowning? Opo. Yes. Since mainit nga po, no? So, napapadalas na pumunta tayo doon sa mga lugar kung saan malamig. Yes. Kagaya ng mga nabanggit mo, pwedeng sa swimming pool, sa mga dagat, or yung iba, inflatable na pool doon sa gilid ng kanilang yes. bahay. So, kahit saan man doon sa mga nabanggit na yon, yung iba sa tabing ilog. Ay, oo, yes. Oo. Basta naka-enjoy sila ng tubig na malamig. Yes, opo. Yes. So kahit saan man po doon na lugar na kung saan sila ay mag-enjoy para mag-swimming, alalahanin po natin na mayroon pong hazards or peligro kaakibat yes. po ng paggamit natin ng swimming pool, dagat, or yung mga ilog po. So meron po siyang kaakibat na hazard. Yes. So kapag tayo po ay
nagdesisyon na tayo po ay magsiswimming. Ayan, for example, napagkasunduan sa group chat ng barkada Yes. na magsiswimming nga. Ayan, natuloy din yung drawing. Opo. So, Oo, yes. ayan. Oo, So, yan. tandaan po natin na meron tayong mga reminders na gustong i-promote po para ligtas po yung ating pag-swimming. So, una po is Okay. meron tayong 5 B, Ma'am Denise. Yes. 5 Bs na dapat nating tandaan or gawin. Ay, oo para- nga. Wait, sorry, Sir Steve. Kasi nga, di ba, Drowning Prevention Opo, Month nga pala. yes, yung Ayan, March. banggitin natin. Opo. Kasi March is Drowning Prevention Month. So, mas dapat nating paigtingin yung ating promotion ng drowning prevention. Yes, ngayong Marso po. So, yun. So, ano nga po yun, Sir Steve? Meron tayong pinapromote na 5 Bs, Ma'am Denise, Yes. para sa drowning-free na experience natin sa mga ilog, sa dagat, or sa swimming pool man yan. Yes. So, yung unang B, Ma'am Denise, is bantay. Bantay. So, base po sa datos, yung mga karamihan po ng mga bata na namamatay dahil sa pagkalunod ay nag-range po siya ng 7 to 12 years old. Oh. So, ito po ay mga minor. Yes. So, dapat merong unang B, bantay, dapat merong kasama yung mga bata habang sila po ay lumalangoy. Yes. May So, supervision. Yes. So, Ma'am Denise, kahit hindi bata, no, basta hindi niya kayang protektahan yung kanyang sarili, dapat meron po siyang bantay. Yes. So, second po is bida salbabida. So, we encourage po yung paggamit ng mga appropriate na flotation devices, yes. kagaya ng mga vest po, kapag lalangoy po sa dagat or ilog po. And then, pangatlo, barrier. Kung tayo po ay nakatira malapit sa isang bodies of water, for example po, ilog or dagat, Yes. so maganda po na meron pong barrier between the dagat and yung bahay po ninyo. So, ini-ensure po nito na kung sakaling meron pong bata na gustong-gusto na talagang lumangoy, so mapipigilan siyang pumunta doon sa bodies of water Oo, or sa dagat or sa Oo, ilog yes, na yes. pwede siya doong malunod or maka-experience ng drowning incident. Oo, kasi 'di ba sir, pag bata curious na curious Yes, yan, opo. pwedeng hindi mo alam nagsislip na pala doon siya sa tubig. Pwedeng malunod. So dapat talagang may harang yung bahay natin. Opo. Idagdag ko din, Ma'am Denise. yes For po. example, ang source of water nila is balod. Well. Well, balod, yes, well. po. So kapag Yes. ganun po yung kanilang source of water, mas maganda na meron pong takip yung balon or yung drum ng tubig po, lagyan po nila ng takip para meron pong barrier. Kasi baka mahulog po doon baka yung bata. tumalon sila. Yes, baka doon sila mag-swimming at hindi na sila makaahon Ahon. po kasi Yes, mataas oo, yun. yes. So, dapat meron po siyang takip. So, balikan ko lang po, no? Una is bantay. Bantay, Second is bida salbabida. bida salbabida. Third po is barrier. Barrier. And then fourth po, ito importante kasi kapag merong pasyalan, pag may kainan, merong inuman. Inuman, Ayan. So, yes. kapag Bawal po, ang- yes, kapag po Ay. nagpaplano tayong mag-swimming, huwag po tayong iinom. So, Yun, huwag po yes. tayong iinom kung tayo po ay mag-swimming. Swimming. Kasi po, kapag tayo ay nakainom, iba po yung ating coordination ng isip at yung katawan natin. Baka po yun yung maging dahilan ng ating pong pagkatulog. At lastly po, 5B, yung ikalimang B, is bystander intervention. Bystander. So, kapag meron pong nangyaring mga incident ng drowning, kung may Yes. na-experience po or nakasaksi po tayo ng ganong klaseng pangyayari, we encourage po na huwag pong lulusong sa tubig. So, sa first aid kasi, sa pag-respond, dapat ikaw muna yung safe bago ka mag-respond sa iba. So, dapat safe muna ikaw, safe muna yung paligid mo. Okay. So, ano po yung pwedeng gawin kung hindi pwedeng lumusong sa tubig? Yes. So, kung hindi ka trained para doon sa pag-rescue, so, ang pwede mong gawin ay pwede kang magtapon ng stick, tapos hawakan na lang nung tao na hindi na nakakalangoy, tapos ihila na lang siya Hihilain. papunta doon sa pangpang. Yes. Or kung kaya naman, kung walang stick, pwede rin yung lubid or yung rope. Ihagis lang natin yung rope. Pag naabot niya na, pwede na natin siyang hilahin papunta Yes. doon sa mababaw na part ng tubig. Ayun. So this way po, we promote yung pag-iwas doon sa pagkalunod kasi minsan nababalitaan natin, may nalunod na isang bata, tapos gusto siyang sagipin ng kasamahan niya, pero at the end of the day po, pareho silang namatay. So, yun sana yung gusto nating maiwasan, no? Yes. So, sa bystander intervention, kapag hindi tayo trained o hindi tayo sanay sa pag-rescue doon sa tubig,
So, pwede natin gawin yung dalawang paraan na na-mention natin Yes. para masagip yung buhay ng ibang tao po. Yes, kasi karamihan naman po Sir Steve hindi trained magsagip or kaya ano. So in this way mami-minimize natin yung pagkalunod and then yung casualties. Yes. Yun. So very important po yun. Ayun, so ayun po yung ating reminders para sa ating drowning prevention. And of course, dito naman po tayo sa ating yung mga dadalo po sa ating bisita iglesia. Ayan. So, syempre wala pong Semana Santa kung walang bisita iglesia. Yun yung pinaka-important na part ng ating pananalangin sa Diyos. So, ano po ba ang mga dapat dalhin o dapat gawin bilang mga deboto? Opo, kapag ngayon po Semana Santa, mahilig tayong or nakaugalian na natin na bisitahin yung iba't ibang mga simbahan. Yung iba nga Yes. nagbibilang pa 9 Okay, or yung more sa than Stations of the Cross. more o than yung sa 9 church. pa yung binivisit nila. So kapag Yes. lalahok po tayo sa mga ganitong activity ngayong Semana Santa, importante po na alam natin yung ano ba yung mga hazard sa labas. Mm-mm. So unang-una is yung init. Yes. So nabanggit na natin Ma'am Denise kanina ano yung Yes. mga pwede nilang gawin para Mm-mm. maiwasan yung heat-related Yung heat, illnesses. yes. So tatandaan po nila yon. Second po, baka sila po ay may nararamdaman or karamdaman. So, wag po nilang kakalimutang dalhin yung kanilang mga maintenance medications. Yes. Kasi kung sakali pong nakaramdam sila ng hindi maganda, Mm-mm. so pwede po nilang inumin yung Yes. nakatakdang medicine para doon sa kanilang Mm-mm. nararamdaman. Mm-mm. So, importante din po kapag nasa labas tayo, meron tayong baon, kahit konting pagkain, no? Para lang bago tayo makapunta doon sa lugar kung saan tayo talagang magla-lunch, no? Yes. So, meron tayong pantawid gutom. Pantawid And at the gutom. same time, dapat meron din tayong dalang tubig. Water. So, dapat Yes. hydrated tayo all throughout the Bisita Mm-mm. Iglesia para Yes. maiwasan natin yung dehydration, maiwasan natin yung mga di inaasahang pangyayari. Ayan. So, dapat well-prepared yung ating mga baon, Yes. di ba? And of course, maganda yung sinabi mo po, Sir Steve, about sa pantawid gutom. Kasi marami ding na, syempre, sa simbahan, lalong mainit yan kasi, syempre, maraming tao sa loob and then mas anong tawag doon? Yung parang nagaano yung heat, naiipon yung heat, 'di ba? Walang air kasi yung ventilation minsan sa mga simbahan hindi masyadong well ventilated. So importante po talaga 'yun na may water. Yan para hindi tayo ma-dehydrate. Yes. And then yung dapat siguraduhin din natin Sir Steve, 'di ba, yung mga food na hindi mabilis mapanis. Yes. So dapat yung food prep natin is talagang very good dapat yung ating pag-prep ng food. Ayan, so, ano naman po, Sir Steve, ang mga abiso natin sa mga taong nais makilahok naman sa penitensya? Opo. Yan, Ma'am Denise, naiintindihan natin na yung iba nating mga kababayan, mayroong mga tinatawag na panata or Yes. devotion kapag panahon po ng Semana Santa, no? Pero sa atin po, sa Department of Health, hinihikayat natin yung mga kasama natin, mga kababayan natin, hanggat maaari po na iwasan natin yung mga activity na pwedeng magdulot po ng tetanus, Yes. tetano, or infection po sa ating balat. So, kung sakali man pong lalaho kayo doon, i-ensure po natin na yung mga gamit po na gagamitin ay malinis. Yes. So, by malinis, Clean. dapat sterilize po. For Sterilize, example, yung pinapalo po dun sa ating katawan, Mm-mm. yung mga pako po na ginagamit. So, Mm-mm. i-ensure po natin na siya po ay na-sterilize at Yes. malinis. Mm-mm. At pagkatapos po noong penitensya, hugasan po natin agad ng malinis na tubig at sabon yung ating pong mga sugat. oo. At magkonsulta tayo sa ating health center or primary care provider po para sa karampatang gamutan po doon sa ating Yes. mga sugat. Yes, ayan. So, tama po yun, Sir Steve. Kasi yung, siguro sa iba is, yung iba hindi na talaga sila nag-aftercare yung mga, hindi na nila tinitreat yung mga sugat nila kasi siguro it's part of the tradition, but this is a very important reminder sa ating audience na it's a form of it's siguro yun yung pinaka-important sa pagpapenitensya is
gusto ni Lord talaga na malusog tayo. Yes. Diba? Hindi dapat natin inaano ang health kasi mas matutuwa si Lord kung tayo talaga ay healthy. Yun po talaga yun. Ayan. So, I think malapit na po tayo sa end ng ating mga talakayan. So, ano naman po, Sir Steve, yung pinaka-message natin sa ating mga listeners, yung overall, overarching message po natin sa pag-prepare ng ating health ngayong Semana Santa. Opo, magandang tanong yan, Ma'am Denise, no? So, ngayong Semana Santa po, hindi lang yung ating spiritual aspect yung kailangang pagtuunan ng pansin, although yun po yung pinakamahalaga, Yes. pero kailangan din nating pagtuunan ng pansin yung ating physical health. So, yung physical health natin, merong mga hazard sa ating paligid, yung init, yung dehydration, pwede tayong magkaroon ng mga karamdaman dahil doon. So, iwasan po nating malantad doon sa sobrang init po. Yes. Stay hydrated po tayo. Kung tayo po ay magbabiyahe, siguraduhin po natin, na-check natin yung ating sarili at yung ating pong sasakyan. Yan. Kapag tayo po ay pupunta sa mga pasyalan, siguraduhin po natin tayo po ay ligtas. Yung ating mga kasamang bata ay ligtas din. Lalo na po kung sila ay lalangoy. Sa mga mag-join po doon sa penitensya, maging ligtas din po tayo. Lalo na sa tetano po at infection. Yes. Opo. Ayan. So, thank you so much, Sir Steve, sa pagsagot ng ating mga general questions about yung ating mga health reminders patungkol sa pagdiriwang ng Semana Santa. At hindi pa po dyan nagtatapos ang ating talakayan. Mamaya po ay magkakaroon po tayo ng myth or fact segment kasama pa rin si Sir Steve. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Sir Steve para sa ating health reminder sa Semana Santa. At ngayon po, dumako naman tayo sa ating myth or fact segment kung saan po ay itatanong natin kay Sir Steve itong mga nakalap nating statements kung totoo po ba ito or hindi. So, sasabihin niyo lang po, Sir Steve, kapag hindi siya totoo, myth, tapos pag is fact. Ayan. So, start po tayo sa first. Ang sabi po dito is, magkaka-heat stroke lang ako kapag direkta akong nakababad sa araw. So, yan pa isang myth. Opo. Bakit Although, po siya myth? mataas yung chance natin na magkaroon ng heat stroke kapag tayo po ay babad sa araw. Pero, yung heat index po kasi yung init, pwede rin natin siyang maramdaman kahit Yes. hindi tayo direktang nakababad sa init ng araw. So, by saying that po, pwede tayong ma-heat stroke kahit tayo po ay hindi directly nakababad sa init ng araw. Ayan. So, kaya nga mas important na ma-prevent na natin. Yes, opo. Alright. And our next is, ang paglublob sa yelo ay mabisang paraan daw po ng pag-iwas sa heat stroke. Yung myth din po yan. So, ang ating pong na-mention kanina, no, ng mga pamamaraan para makaiwas sa heat stroke, kagaya ng pag-inom ng maraming tubig, pagsuot ng light-colored na mga damit, mga loose clothing po, Yes. at hindi
kumbaga pag-stay sa babad or sa tirik ng araw, yun po yung Yes. makakapag-prevent para maiwasan po yung ating heat stroke. Sa mga extreme na mga kaso po, kapag sobrang lala na po yung heat stroke po, so yan po yung intervention na ginagawa. So, Yes. pinapalaguan ng malamig na tubig Yes. para bumalik yung temperatura ng katawan doon sa normal ulit. Pero para ma-prevent talaga natin yung mga naunang na-mention natin. Yes. Yun kailangan talaga nating ang gawin. mga Opo. preventive measure. Yes po. Ayan. Kasi minsan baka naman sa sobrang lubog natin sa ice, magka-hypothermia naman Yes, tayo. opo. Baka baliktaran ng heat stroke. Ayan. So mainam na yung mga nabanggit ni Sir Steve po kanina, katulad ng yung sa hydration, Yes yung po. number 1 yung water. Opo. And then yung sa sunscreen din, 'di ba Yes. Sir Steve? Ayan. And then yung sa Sa protect clothing, yes. ano po? Mga damit. Yun, isusuot sa mga natin. damit. Yan. Dapat light lang yung mga suot natin. Apo. Yes, ayan. Ayan, so it's a myth. Next is, wala akong sintomas, kaya hindi naman ako magkaka-hypertension. So, yan po ay isa ding myth. So, tayo po ay nakakita na ng mga individual na walang nararamdamang sintomas, pero nung Yes. pinipim mo sila po ay 180 over 150. Naku po. So, hindi po basihan ang sintomas para sabihin na ikaw ay may hypertension o wala. Mm-mm. So, pinapayuhan po natin sila na regularly mag-check ng BP at Yes. kumonsulta po sa ating mga health centers para Mm-mm. ma-check talaga kung sila ay may hypertension o wala. Yes, kasi uso ngayon yung mataas yung BP kasi lalo na kung kakain tayo ng mga kung ano-anong pagkain, 'di ba? So talagang diyan din papasok yung ating Pinggang Pinoy again, yung ating Go Grow and Glow foods. Kasi pwede naman tayong mag-prepare ng mga foods na nutritious at the same time ma-enjoy natin, 'di ba? Yung mga dishes na masarap. Pero yung mga dishes recipe na masarap pero yung components or ingredients ay gulay. May mga ganun po Sir Steve, yung nabanggit ako na recipe, yung mga tortang talong, yung mga ganyan, masarap po yun, pero nutritious, 'di ba? Ayan. So, Pinggang Pinoy, ayan. And next naman po is, hindi pa naman maasim ang amoy ng pagkain, kaya pwede pa itong kainin. Ano daw po? Kasi parang 'di ba yun yung number 1 indicator pag Opo. maasim di na daw makakain. Sige. So, isang myth din ito, Ma'am Denise. Yes. Yung pag-change kasi ng characteristic or katangian ng pagkain. Mm-mm. For example, nagbago yung kulay niya, Yeah, nagbago ang yes. amoy, Mm-mm. nagbago yung kanyang lasa. Yes. Mga late signs na ito na yung pagkain ay nag-deteriorate na or nasira na. Yes. Pero yung ultimate na pan-check natin para sabihin natin na pwede pa ba siya or hindi, ilan ba yung oras na siya ay nalanta doon sa room temperature. Kasi by that, makikita natin na hindi na siya pwedeng ma-consume. So, wag na nating antayin na Yes. magbago pa yung physical characteristic ng pagkain, umasin pa siya, bago natin masabing hindi na siya Yes. pwedeng kain. So, the time na siya ay na-expose doon sa room temperature, yung room temperature kasi siya ay nagpo-promote ng bacterial growth doon sa pagkain. Yes. Kaya siya nasisira. Doon nagte-thrive yung bacteria sa init. So, dapat, siguro maganda yung, kunwari pag nag-outing tayo, magdala tayo. Siyempre, mahilig tayo sa mga ihaw-ihaw, di ba, Sir Steve? Magdala tayo ng yun, yung cooler? Cooler, yes. Yan, yung Opo. mga natin, hotdog, yung mga frozen, i-cooler natin, di ba? Or, kahit sa bahay lang tayo, ayan, nasanay na tayong nandyan lang yung pagkain. Ilagay natin sa ref kung hindi na natin kakainin. Tama. 'Di ba? Para iwas food wastage din yun, Sir Opo. Steve. Ayan. Thank you po. Ayan. So, ang last po natin na myth or fact ay magaling akong mag-multitask. Kaya okay lang na mag-cellphone habang nagmamaneho. So, yan Of po ay course. isang myth. Kasi Yes. po, meron po tayong tinatawag na anti-distracted driving law. Oh. So, doon po sa batas na yun, pinagbabawal po ang any form of distraction kapag tayo po ay nagdadrive. So, isa po sa form of distraction ang paggamit po ng cellphone habang Yes. nagdadrive. So, habang nagdadrive po kasi kailangan natin ng concentration na talagang Yes. at least 100% concentrated tayo or focus doon sa ating Yes. pagmamaneho. Kasi kahit 1, 2, or 3 seconds lang na tayo ay napalingon doon sa ating cellphone, pagbalik natin ng tingin doon sa daan, baka Oo. meron ng
mga nakalagay na pwedeng mag-cause ng Mga road traffic obstruction or injuries ano. po sa atin. So, Yes. iwasan po natin ang paggamit ng cellphone habang tayo po ay nagdadrive. Yes. We only live once. Yes. Alagaan natin ang buhay natin. Huwag tayong maging magpabulag sa mga distractions sa daan. And then, of course, kasi uso na talaga ngayon, Sir Steve, yung pagmumultitask kasi yung digital age natin. But, yeah, it's very important po talaga na And I think yung mga long travels, di ba, i-add ko lang po, yung mga long travels natin, yung mga uuwing probinsya, maganda na may kapalitan din sila, di ba? Sa pagmamaneho. Kasi may, di naman may mga kakilala ko na ang galing nilang mag-drive, kaya daw nila mag-isa, pero I think dapat may mga, anong tawag doon? Ka-shift, din sila, tawag doon. may rotation, kumbaga. Ayan. So, dapat talagang very, tayo sa daan, very alert tayo sa daan. And, yes, Sir Steve. So, meron pa po ba tayo, Sir Steve, na mga final words of advice sa ating listeners? Thank you, Ma'am Denise. So, ngayon pong Semana Santa, hinihikayat po natin ang lahat na protektahan po ang ating kalusugan dahil po mahalaga man po yung ating spiritual health, pero mahalaga din po yung ating physical health. So, ngayon pong Holy Week, habang tayo po ay nagninilay-nilay, so i-take din po natin itong opportunity na alagaan yung ating mental health, yung ating physical health by doing physical activity po, consuming yung ating tamang proportion at dami po ng mga pagkain na i-consume natin, iwasan natin yung mga matataba, maalat, at sobrang matatamis na pagkain po habang tayo ay nakabakasyon. Doon po sa mga magdadrive, so ingat po tayo sa daan, observe po yung ating traffic rules, at i-check po yung ating sarili before, during, and after ng ating drive. I-check din po yung ating sasakyan before, during, and after our ride po. So, stay safe po tayo ngayong Holy Week dahil bawat buhay po ay mahalaga. Maraming salamat po, Sir Steve, our Health Education and Promotion Officer from the Health Promotion Unit, DOH Bicol CHD. Sana po ang ating audience ay maraming natutunan and ibaon po natin ito sa pagpasok ng Semana Santa because health po talaga is our number one wealth, 'di ba? Ayan. So, tandaan po natin na ang bawat maliit na desisyon para sa kalusugan ay isang malaking hakbang tungo sa mas masigla at mas mahabang buhay. At yan ang naging chikahan natin kasama ang Health Education and Promotion Officer 3 ng Health Promotion Unit DOH Bicol CHD na si Mr. Joseph Steven B. Fenol. Upang sakit ay maiwasan at kalusugan ay mas mapangalagaan, naway pakatandaan po natin ang mga mahalagang impormasyon at paalala ni Sir Steve. At dito na nagtatapos ang ating ika-6 na episode ngayong taon ng Chikahang Pangkalusugan. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi namang ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol CMU at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala, makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. ng mga bata